Hello mga Inday, good afternoon and welcome back to my channel! Yay! So ayan na nga guys, sa hindi pa nakakakilala sa akin, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And today's video guys, nandito kami sa bahay ng kaibigan ko na si Ambo. Nagpapa-hair color ako guys. Kasama ko yung kaibigan ko na maganda. Hi! Ganda niya guys. Oh. Hinihintay na namin sa Ambo guys kasi anong tawag dito? Kailangan pa daw itong paano. Sakit na sa kayo sa kumpon guys. Ako guys. Pero lumalaban pa rin ako guys kasi nagpapaganda ako. Ganun talaga guys. Pag once na magpapaganda ka, you need to sacrifice. You need to sacrifice pa rin sa gugma guys. Kung di na siya sinunod guys, hindi pagpilit mo. Ano naman na guys, no? So yan na guys, naghihintay kami ni Ambo guys. Kumakain pa si Ambo dyan sa may gilid. So kasama ko yung kaibigan ko guys, no? Nagpapasama ako sa kanya. So, hi! May interview ako sa kanya guys. So, are you willing to make interview? Charot! Oo naman. So, ayan na nga guys. So, ito na nga yung question. May question ako sa'yo. Kailangan mong sagutin, ha? Hindi ako prepare. Meron pala question dito. So, ayan na nga guys. First question ko sa'yo, madam. Ano yan? What do you want? Cake or sex? Sige na. Cake or sex? Pwede ba? No. Kailangan isa lang yung piliun, Zay. Dili maghinangol ka, di ka gwapa, ha? Sige, go. Sabi, cake man naman. So, for today, gusto ko ng cake. You want cake? Hindi ka gusto sex. Huwag kang ikaw yung Malamang gabi. Okay. Next question. Lights on, lights off. Mas prefer na akong lights off. Kay mga kita mo ng mga ano, mga Dili, bakas ng kagahapon. gusto na ako Siyempre, kaya ka hamis. Sige, next, third question. Ducks or jutes? Ay, wala nag-matter sa ako kung doctor yun siya. Basta lami siya. Okay na. Wala ka nag-matter Yeah. yun. Ay, sige, next question. Asa ka mas prefer kuan kasagbutan o kasagingan? Actually, malamang kung nakagin ako kasagutan to. Mas prefer ako sa sagingan na side. Char! Kasagingan! Wala siya kakuan, day. Saging ito, Sige. Luwa o tulon? Luwa. Luwa? Char, mo tulon. Magaling kabit. Masingit. Magagdar na. Hoy, tit na. Kumanak ang puan. As in? Swallow. Ha? Char, ongot! Sige, next question. Ano pa ba yung i-question ko sa inyo, ha? Ay, nalilisura naman ako sa kung saan nakahintang dito, eh. Lotion or shampoo? Pwede na akong duha. Shampoo bitaw. So, next question. Nakatry? Pina ko ka, ma-disgrace ako pagkababae. So, ayan na nga, guys. Kani nga among interview siya, guys. Kuan pa na siya nga kanang si tawagan na? Kanang sample. Na pa jud siya kanang mas kanang formal nga interview para siya guys kay na ako gipang prepare dito sa mga interview kaso hindi na ako mamemorya guys kasi gugod kay charot. Okay. So ayan na nga guys.
I asked, can you make it in the crossbody? And they were like, yeah. And I died at that. And then you guys, I have to make this giant backpack. And then of course the menu. So we have a full luggage stand. You saw the pink luggage earlier up there. And these are pieces that I'll cherish forever because I can't believe that they even wanted to make something for me like that. It tripped me out. So I will cherish these forever. Now over here, of course, we did more Louis stuff. You guys know I've been collecting Louis for such a long time. These pieces are really special to me. Some of them are which is insane. And then up here we have some beyond toy bags. We have some crazy art pieces there, like a crazy gear bag. Shove right in the girl that and I threw it in the bushes after he gave back to me. And proud. Trabaho siya ng ER marketing. Pero ako sa ER siya nagtrabaho ba? So, ayan guys. Dito kayo ang mga guys. The customer. Apam. Ang ganda na guys. Amerikana na siya. Amerikanang hilaw. Anak ko na yung ang ay makita na po. So, ayan guys. Sa bakti. Ah. Oh, saman. Oh, hello. Hello. Saan ako nagpapalahirap? Sige, bye. Bye. I love you. I love you daw. Ito kauban. Thank you. Juicy. Sige na, bye. Bago mo kasama guys. Ha? Bago mo kasama. Di, taga Davao, dito siya. Wala man po siya. Pero dito sa Davao, ang ano yung kasi lapit na, humana mo sila ito ang mag-mentor na po siya. Kasi matulita sa mga bukas yung dito sa market. Parang ka sila, ay yung mama ko. So, yan na nga guys. Ito na po yung finished wow. product. Bago yung buka na ako. Finished product guys. Ayan. Thank you very much, Tita Amber. And guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to push the bell button para naman po ma-notify kayo sa mga another videos na nagagawin ko for my YouTube channel. So, bye. Thank you.